Ernest Benco, Leonie Ocampo, Bobby Limuro, Nate David, Rosette and Alan Quizon, Bonnie and Beth Velasco, at Judy Conan and family. Para kinapasalamatan, kinadora ni Kailan Kerailan, Ramil Carbonco, at Melquiades Robles. Para personal na kailanan, Edgar Emil Agustin, Arsenio Wilfredo Mayare, Roman and Roger Palo, Jonathan Galina, Andrew Sanigat, Rhea Ocampo, Apollo Elementary School Teachers, Nel Sebastian Canlas, Maika Santos, Adrian Magyare, Madre Estela Saire, Louis and Rene Morales, Pamela Morales, PN Daniel Agustin, Stephen Shea Palo, Paul Joshua Masilia, Luther Joy Viran, Sean Kyle Flores, at palaging malamang kapatid ng Teresa Aramong kapatid, Francisco Pulo, Ernest Agustin, Lona Ocampo, Narciso Pailao, PPD, Nerlinda Pineda, Fernando Santos, Alma Signal, Wilfredo Mayare, Pat Ahos, Mayra Pituin, Lita Bagang, Miguel Marupot, Belen Paras, Claudia Gallo, Vilma Resurrection, Bessie Del Rosario, Linda Vizcaino, Linda Santos Agustin, Ron Mondarao, Corey Bernadas, Julie Conanan, Khalil Saud Hamid, Aliza, Samantha Felicita, at yung kamag-anak at kakalagura ng mga sakit. Alangan ng Panginoon, kaya kapatid namin mayroong Nalien, Marvin Padilla, Bobita Suarez, Ivan Carl Agustin, Pedro Cornista, Melchor Ocampo, para kay Kenneth UF Anniversary, Pedro Lourdes Ocampo, Romeo Castro, Asuncion Luna Estacio, at isang mga kalagawa kay Bordeaux.
Ilagay pang kuninganap ng kuning Espiritu Santo, Amen. Ingino manatili kaya kayo. At kailangan mo rin. Pagkamalang kabatat, ikakatamo kong misanin, pagkasusyatan, pagpiesta na ning Santo Niño. In Diyos, meging tao yan, meging anak yang malapit. Balang takin na puning biyan ng ginutang at inyang tuturo kaya katang gawin niya para Santo Niño ay ba't makabaho na yung inyang simbang beli at meging pagsalibran tayong Pasko po makubukos kay Paskong pangabay. At yan bang ni Bayi siya Jesus na may atingan at kasakitan at mete at sinupin-mebye, ala na pumuli ng kaligtasan. Netangke ang pangabay, mumunay ang pamupong natin ng Biyang Jesus. Pero naging anak yung malaki, kailangan tularan tayo ng iginutang. Nanularin ugali na rin anak, kalubad po rin, pagyapang medwatan, kailangan din ugali na rin anak ang malaki. Ugali masantin, kailangan at sura po kaya katao. Halimbawa, ting anak ang malaki, dependent lang kari-karilang penal. Alala ko magawa rin nung alala ng penal. At ngayon matsuta natin kita nung alala Diyos, alala ko magawa. Dependent na pamurin pinakong Ginoo. Kalupadarin na ang malaki, dependent na rin penali, o tagdakal lang, maging dependent na naman pinakong Ginoo. Para karin ka natin, taong maging independent at maging independent taong ng Diyos. May maraming taong ng bisan, may matas tao. O yan, si siyang taong pwede, manyawin taong kapatawaran ng Diyos. Ginong Jesus, kaluburan mo lang rin anak na malaki at pepanitulunan mong lumapit keko. Ginong pakalulu. Kristo Jesus, kinaon mo rin ang malaki at binigyan mo ka rin ang ikirang bendisyon. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, piru mo rin kirang kalagad, magiyasa ka rin anak ang mga lati ng mga nanong biluting kayariyaning Diyos. Ginoo pakalulu. Pakaluluan ang katao o Ginoo at patawaran mo rin sa malaming kasalanan. Tawad mo kayo makapaglat iglugod mo at tayran mo kami paituro ikbiye kalananda. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Makilala niya sana in kabubugtungan ng anak bilang Diyos, agyaman di kabaman kiyang pangataw. Anasakan niya at di mayumayang ikino, agyaman di kiyang ikiyang kayahan. At agyan niya sana kambe ring tapat na puso, sa upan mo kami sa lubukin kayariyan ng pusat ni, ikailaga ning medugana, at tanggapan pisana, ikayagasan ang ipangako galing mapakubaba, itiyagot mi, in kapamilatan ng Kristo Gilobi. Amen. Salamat kami. Manatili kami. Tingin mo manatili kayo, manalangin mo. O manalalang Diyos, malulus mayo-maya, inyang asal din sila ko galing din asal tinganak ko, tinganak kapakamal ko, pisyan ni mayo kabalita ng kaligtasan, anong to para kaniti tinawag ni Ingriya. Ano nangyayari kita, bendition love, credit may feeding, lectors and commentators, pagkalang ikamang papasya na lang ang mo, lalo na sa mitpasiknan, kasalpaniyan, panakapamasada, ibigong katuwan, ang konsiknan, alun, at abyayan ng biyuman, ipapasya ka. Itiyagot ni kapamilatan ng Kristo Ginoo.
tumangkos sa kanila. Uling di ba yung Diyos, ing alam, para kiyakataman. Ing metong maanang alalaki, miyag-yeyo kiyakataman. At Diyos, ing maging pamutong tama. Mayamos yung makapagpulalang talaguso, mayupayang Diyos. Alanang iba, prinsipi ng kapayaman. Ing makamal na upaya, manatiling karul. Ing kayayana, manatiling ing kapayaman. Manipala niyo bilang kalinin ng aring gabi. At manalumpakan ni upaya na, ing mayo at matulid. Manipageni at anggana, ing kapinanbangan. Itingan, tagtana, ninggino, mayupayan. Aman mo ninggino. Pinili na ko tao, gaya na lalaki kayo katawan, para maging banal
uli na hindi, manibad-balik na kabalitan ko, ay tungkol hindi ako yung kapanaligan tingin ng Jesus, at hindi ako yung lubod ka rin sa ulang panan. Ala ng matulog, ka na ako, kami pasalamat ng Diyos, para niya ako. Iyayabera kayo, ka na akong panganalangin, at alam ko ng Diyos, hindi utang ng Yesu Cristo, ay marangalay ka. Hindi pagkalugnes sa akin kayo, ang Espiritong Babiyang Kabyasman, at pagkilala ng Diyos, panlubos niyang kapal. Ipanalangin ko, tikas na dana sa ating Diyos, hindi ang kayong kaisipan, panhabali ko, kapanayan, at ang kayong niyaos. Nung ang ikarakal at tegulan, tingpeng ako ng hindi ang kalitan. Amahan at tingin. Ding mapilan na tao, lalapit na lang ang Jesus ding anak na panalang itong pagkarela, ring lahat na. Tapos, pero manamandala rin kagad, ding magdala. Iyan ang nansinga ng Jesus iti, may buhayo at sinabi ng karela. Paborito ng lumapit ka na ako, ring anak, iyo lang babawalan. Ulit para rin ang tikaretiya ikayariyan ng Diyos. Tanda na Diyos, igninuman kay tanda kay pamagari ng Diyos kalumaning pamananggap na ng anak na malaki ay ang pinugdarin. At tinawag na laring anak na malaki, ipamalaring laman na inbalang netong karera at benepisyo na halaman. Ikmayo kabalit